Hi po sa inyong lahat at welcome to my channel, Mark My son, Channel. Ako nga po pala si Teacher Mark at sa hindi pa po nakakakilala sa akin, isa po akong public school teacher sa probinsya sa Buhol. Isa pong malaking karangalan sa akin na aking may bahagi sa inyo ang aking kaunting nalalaman sa mathematics. Disclaimer lang po, hindi po akong magaling sa math pero baka ang aking kaunting nalalaman ay makatulong po sa inyo kaya sana patuloy niyo pong panuorin at suportahan ang aking mga video. So, wag na nating patagalin pa. Let's get started. Magandang araw po sa ating lahat at muli ay welcome po sa ating pag-aaral ngayon. Ang atin pong pag-aaralan ngayon ay ang Solving Algebraic Equation or Paano ang Pagsolve ng Algebraic Equation. Pero bago po ang lahat, atin muna aalamin kung ano ba itong tinatawag na equation. So ito po. Equation is a mathematical sentence with an equal sign which shows that two expressions on either side are equal. The symbol equal is read as equals and separates an equation into two parts. The two parts of an equation is the left equation and the right equation. Left equation mayroong equals then right equation. So magbigay po tayo ng halimbawa nito. So ito po example natin. N plus 18 equals 29. Yung N plus 18 is the left equation and yung 29 is the right equation. Then yung nasa gitna nila mayroong equal sign. So ito po yung tinatawag na equation. N plus 18 equals 29. Ito po ang ating halimbawa ng equation. Yung N plus 18, yun po yung left equation. Then mayroong equal sign. Then yung 29 is the right equation. So, yun po ang equation. Ngayon, magbigay po tayo ng halimbawa kung paano ang pag-solve ng equation. So, ito po ang ating example. Yung kanina, yung ating example kanina, n plus 18 equals 29. So, paano po ang pag-solve nito? Ano po ang value ng n. Kukunin po natin ang value ng n para kung ating i-plus yung 18 ay maging 29. Dapat po sa equation, yung left equation at saka yung right equation ay dapat magkapariha. So dito, yung ating right equation is 29, dapat yung left equation ay magiging 29 rin. So, paano ang pag-solve ng value sa n para maging 29? So, ito po. Ito ang ating solusyon. Copy muna ng equation natin na n plus 18 equals 29. Kailangan po sa left equation, kailangan po makuha natin yung value ng and para magiging 29 katulad doon sa red right equation. So, ito po. Copy N. Copy plus copy 18. So, ito. Dapat mawala itong 18 para malaman natin yung value ng N. Paano po alisin ang 18? So, kung ito ay positive 18, maglagay tayo ng minus 18 para maging 0. Dapat po ito maging 0. So kung ito ay 18, so minus tayo ng 18 para maging 0. So equals, kapit 29. Kung doon sa left equation ay naglagay tayo ng minus 18 dito sa right equation, ay maglagay din tayo ng minus 18. So, ito po. Sana po inyong naintindihan. Ngayon, copy n copy plus then yung 18 minus 18 equals 0 then equals yung 29 minus 18 equals 11. So n plus 0 equals n then equals 11. So ang value ng ating n is 11. So check, -check natin kape the original equation n plus 18 equals 29 then substitute yung ating ns 11 so ang n sa ating equation ay palitan natin ng kanyang value na 11 so 11 plus 18 equals 29 then 11 plus 18 equals 29 then equals 29. So, pariho na po sila. Ibig sabihin, yung ating solusyon ay tama. So, ang value ng n is 11. So, yun po ang ating sagot. n equals 11. So, ganun lang po ang pag-solve ng algebraic equation. Sana po ay inyong naintindihan. So ngayon, magbigay pa po tayo ng iba pang halimbawa upang ating lubusang maintindihan kung paano ang pag-solve ng algebraic expression. So ito po ang ating halimbawa. 3B plus 5 equals 20. Ang 3B plus 5 ito po ang ating left equation. Then, merong equals. Then, yung 20. Ito po ang ating right equation. Sa example po ito, atin pong kukunin kung ano ang value ng B para ang left equation ay para maging tulad doon sa right equation. Kung ating right equation ay 20, dapat itong left equation ay magiging 20 rin. Kaya ating kukunin kung ano ang value ng B. So ito, solusyon tayo. Copy muna yung original equation. 3B plus 5 equals 20. Then, copy tayo 3B. Copy plus. Copy 5. Then, kailangang mawala itong 5. Or kailangang magiging 0 itong 5. So, paano po ito gawing 0? Lagyan natin ng minus 5. So, 5. Kasi po ito positive 5, lagyan natin ng minus 5. Then, equals 20. Kumu, naglagay tayo ng minus 5. 5 doon sa left equation, maglagay din tayo ng minus 5 sa right equation. So, ito na po ang ating equation, ang ating solution. Then, copy 3B plus 5 minus 5 equals 0. Then, equals 20 minus 5 equals 15. Then, 3B plus 0 equals 3B. Then, equals 15. So, itong 3B ay kailangang mawala ang 3. So, lagyan natin ng denominator na 3. Kung dito sa left equation ay naglagay tayo ng denominator na 3, dito rin sa right equation ay maglagay din tayo ng denominator na 3. So kung anong ating ilagay sa left equation, yun din ang ating ilagay doon sa right equation. Then, cancel 3. Then, ang natira is B. Then, equals 15 divided by 3 is 5. So, ang ating value ng B is 5. So, check natin kung tama ba ang ating solusyon. So, check. Copy the original equation. 3B plus 5 equals 20. Copy tayo. 3, then yung value ng 5, lagyan natin ng close open parenthesis, then plus 5 equals 20. Then 3 times 5 equals 15 Pla plus 5 equals 20. 15 plus 5 equals 20 then equals 20. So, magkapariha po ang left equation at right equation na 20. So, ibig sabihin, ang ating solution ay tama. Then, ibig sabihin, ang value ng B is 5. So, ganun po ang pag ng algebraic equation. Sana po ay inyong naintindihan. Sa ngayon, hanggang dito na lang muna tayo. Kung meron po kayong katanungan sa topic na ito, i-comment nyo lang po sa comment section at tiyak ang ating pag-aaralan. At kung nagustuhan nyo ang video ito, sana po like at share. At kung hindi ka pa nakas-subscribe sa kin channel, sana po ay mag-subscribe ka na. Okay click na rin yung notification bell na sa katabi ng subscribe button. Then, piliin ang all para mag-notify sa iyo ang aking mga topics na ia upload Maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig. God bless po sa ating lahat. To God be the glory.